Ay, itatayo ko tong cellphone ko. Ito rin. Tayo pa lang ng cellphone ko, wala pa ako mapagtayuan. Ay, ayun. Ay! Animation. Nahulog pa. Wait lang, guys. Nahuhulog yung cellphone ko. Wala kasing ano. Yan. Wala. Bakit? Hi, Sir DJ Murphy. Hello, good afternoon. Wait lang pa, nagbubukas pa. Nag-ayos pa ako ng cellphone ko. Sir DJ, mega love shoutout. Sige. Hindi, nakikita ko sa ano. Saan? Hindi, sa likod yan nakaharap. Palakot pa. Hindi. Sa YouTube. Ay, oo. Wait lang po, Sir DJ. Mag-open. Minayos ko pa yung ads. Binday, Pangasinan. So, namasyal na naman kami.